ay sundalo noon. Lagi kami nagpipiknik sa ilog. Magkakatay lang siya ng manok, tapos pinagsasaluhan na namin. Ayun, masaya na kami doon. Casual picnic, sama-samang kumakain. Nabanggit po ng mga kapatid ko na siya po ay sundalo. Pag off-duty po siya, lagi po kami may mga pasalubong, sabay-sabay po kumain. Yun po. Yung laging may dalang pasalubong, pag pupuntang handaan, may pasalubong sa pamilya. At tatay po, ay wala po kaming masasabi kundi super dad. Lahat ibibigay niya, ready siya lagi. Kahit minsan wala na siya, basta may hingi ng tulong, ibibigyan niya pa rin. To be honest, ang buhay namin dati nung maliit pa kami, mahirap. Dahil sa papa, natuto kaming mangarap. Laging sinasabi ng papa sa amin, tapusin yung pag-aaral nyo kasi yun lang yung tanging ipapamana niya sa amin. So far naman, lahat kami magkakapatid nakatapos hanggang sa maayos-ayos na yung buhay namin ngayon. Thankful kami sa papa doon kasi tinuruan niya kaming mangarap ng mataas. At the same time, maging humble pa din kahit malayo-layo na yung narating namin. Kinakabahan po kami habang wala po siya sa tabi namin. Pero pagdating naman po niya, bawi naman po lahat. Happy po lahat pag nauwi na po siya. Kung saan siya napapadestino kasama kami. Ako yung pinakamaliit by that time. So bit-bit kung saan. Alam ng lahat, this is a surprise party for him. Kung hindi niya alam na meron pong surprise na magagana para sa kanyang kaarawan. Ang alam niya po, siya ay mag-aanak sa binyag. No? At pagkatapos yung anak mo sa binyag, no, ay magpapampay lang onte, syempre. Papa, sana magustuhan mo ang aming sorpresa sa iyo. We love you. Happy birthday, Papa. Sana magustuhan mo yung surprise namin sa iyo. Mahal na mahal ka namin. Alam mo yan. Andito lang po kami lagi sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo. Lalo na kami, mga kakapatid, tsaka si Mama. Salamat pa.